Hello mga kabugsay! Maayong adlaw, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa garden at tayo ay magha-harvest ng ating ahos. So it's time to harvest the ahos kasi ayan na oh. They are dying. Ayan. Ayan na sila. Magha-harvest na tayo mga kabugsay. Harvestin na natin. Ayan na sila. Sobrang init. Nabibilig ko lang kahapon. Nabibilig ulit tayo ngayon. Kailangan na natin silang harvestin. Aray. Ito yung mga native na ahos. Sobrang init mga kabugsay. Grabe. Maglalagay na tayo dito na panibagong tanim. Ito yung giant ahos natin. Ang init, 7:30 na ng gabi. Pero yung araw dito para lang 12 ng umaga. Sobrang init. Yan. Ayan oh, mabubulok na siya pag hindi natin siya kinuha. Dahil sa tubig. Oh my God. Ayun agad. Ang init. Grabe init mga kabugsay. Para ka lang 12 midnight na. 12 ng umaga. Sa init. Nababalatan na yung ahos. Yan na pang itong tanda na yung init.
Okay mga kabugsay, sobrang init. Yan. Tapos na tayong mag-harvest. Mga kabugsay. Ang dami. Gagawin natin. Ang dami. Sisintipid natin. Tapos nadagdag tayo. Init. Nagbitbit na tayo nito mga kabugsay. Mga ano din to. Mga tatlo, apat na kilo. Yan oh. Ito yung pinakamalaki. Ito yung giant na ano. Giant na variety ng ahos. Yung malalaki. Baho ng ahos. Kasapang. Okay mga kabugsay. Maya na. Yan. Yan lang yung na-harvest natin. Sobrang init.